Beshies! Welcome back sa ating channel. My name is Mercury Avila and you are watching MCATV. For today's video, nakatayo tayo dahil bubuksan natin. As you can see sa ating title, ang bago nating purchase from Shopee, ang ating vacuum cleaner ng Derma. So guys, without further ado, buksan na natin. Actually, matagal na itong dumating, kaya lang, almost 1 month kaming walang kuryente dahil sa udet. Kaya hindi ko siya binuksan hanggang sa muling magbalik yung aming kuryente. So, ngayon pala. Tapos, itatry natin siya later. So, yan. Pakita mo. Derma. Yan yung kanyang brand. And, ito yung napili ko kasi maganda yung kanyang reviews. Kung hindi ako nagkakamali, color black siya. So, yan. Oh my God. Sobrang excited na ako dito, kaya lang, yun nga, walang kuryente. Tapos ngayon lang, wow. So guys, ito siya. Oh, may wire siyang kasama. Buksan na natin agad ito. Kulay black. Kasi yung isang option is white na with blue. Ito siya is all black. Yan. Hindi ko pa alam kung paano gamitin, guys. So, samahan niyo lang akong mag-assemble. Anong tawag dito, Day? Ano yan? Ito yung kanyang mga Song-song. song-song. Tapos, ito muna. Yung kanyang handle. Akala ko talaga malaki siya. Sobrang laki. Maliit lang pala. So, okay na din yan. I-try natin ito mamaya, guys. Kasi, ang daming alikabok dito. At sinadya ko talagang hindi linisin para matry natin yung ating bagong vacuum cleaner. Char. So, eto na siya. So, paano ba ito i-assemble, Day? So guys, pasensya na kayo sa kalat ibigay na yun yung kalat doon. Yan yung kalat. Tapos subukan natin siya. Oh my God. Ang kinakabahan. Marami siya i-post on? Huy, off sa daan, oy. Off na oh. Zero ang... na. Ito po niya. Balo, sa dagwin na. Wait lang. Check mo. Oh. Sure na rin? Oh. On. Yun. Uy, wait lang. Go. Ano lagi? Oh. Ipalapit mo. Oh, sinuyap niya yun. Yun. Uy, kadako oy. Hindi na siya kadako. Pag ako, siguro na siya. Mao din siya feeling. Uy, sweet din siya din, no? Yeah. Wala, ang sino. Yeah, okay na kami. Kaya dagwin na, oh. Ako pa. Dito, guys. Hindi mo kayo abot-abot, uy. Hindi na na. Sige. Try natin. Saan yung... Pwedutay naman. Pero naayos sa'yo. Tingnan nyo, guys. Kita ba? Yeah. Eto, guys. Oh, ito yung nahigop niya. Now, try natin yung yung upuan. Wait lang. Nabalik ko muna ito, ha. Uy. I-try natin, guys, yung... Bilis na siya tanggalin. Ito yung pangsuyok talaga. Oh. Oh. So, guys. Ito ang ito ni para mamubo siya. Ito na yung wala. Ay, ito. Pwede mo siya mamubo.
Pwede ba ito? Ganyan lang. Tanggalin ko muna to guys. Yan. Tanggalin ko muna siya. Kasi, ganon lang. Okay. Now, sa video, i-try natin yung upuan kasi parang itong alikabok yan. Kita mo yan? So guys. Yan. Diba? Yun sa mga suok-suok. Wow. Mano kung gusto dahil, diri dapit. Sila ko, dapat dito yung sa mahigop diri. Dapat kigasunod oh. I-video ko dahil I love it guys. Asan? No? Happy na pa to. Hindi pa doon kita. Gusto na nyo dito. Kurang. Are, ano yan eh? Harap yun na rin ito na. Kanina po yun. Ang pan. Sige. So guys, tingnan natin yung Ang kanyang rami. nakuha. Madami siya. Kita niyo ba? Kita? Yan. Paano ka ito buksan? Tapos itapon siya. Tapos paano? Ihuwad mo siguro. Anak. Yan. Yan yung mga nakuha, guys. Para makita yan. Tapos ito yung mga alikabok. Pumasok sa loob. Tak-tak. Ibalik na po sa bangko. Sulit ba yan? Yes, super solid. Magkano pa nga siya nabili? Wait lang ha. Sale yan yung 12,000. Naka-sale to guys. Walang nakalagay na presyo, pero nabili ko lang siya for 1,000 pesos yata yung binayaran natin. Tapos, yung presyo niya, I think mga nasa 1,400. Yun na yun. Thank you so much for watching. This is Mary Colleen Avila. You're watching MCA TV. Goodbye! So guys, tingnan nyo. Wait lang. Ito yung mga nakuha niya. Ayan. Ang dami. Ito pa guys. Yung mga dahon na nakuha niya.